Ah, past 8 na ng gabi dito ngayon sa ano, sa Kuwait. So, hindi pa rin tayo naghahapunan sa ngayon dahil kanina pagdating ko galing sa trabaho, dumiretso agad ako ng basketballan kasi alam mo naman, marami kayong mga Pilipino dito na nag-exercise din after work. So, paunahan na lang sa court. Kaya yun, hindi ko na napansin, past 8 na pala, sarado na yung ano namin, yung cafeteria namin, yung mesol namin ng ganong oras. Kaya ang option ko na lang ngayon, buti meron pa ako ditong stock sa bahay. Meron pa akong ano, pancit canton. So lutuin ko na lang tong pancit canton na natitira ko. Tapos meron din naman akong tasty bread. Tapos meron din akong itlog na tira pa dito na nakarang araw. Tatlo pa ata to. So pinakuluan ko na lang. So sulit na yon. Ah, pancit canton with egg and tasty bread. Mumukbakin natin ngayong gabi yon. Ngayon pa lang tayo magkakapunan, past 8 na ng gabi dito ngayon sa Kuwait. So, ang kapunan natin ngayon, pancit canton with 3 hard-boiled egg. Tapos sabayan na natin ng ano pa, tasty bread. So, ayan, Arabic yan. So, nandito tayo ngayon sa Middle East, kaya ano tayo, Arabic tasty bread ang titikman natin, hindi gardenia. Nasanay na tayo sa gardenia sa Pilipinas eh. So, actually, hindi ako nakakain sa mess hall namin kanina dahil pagdating ko galing sa work, nag-basketball agad ako. Dahil paunahan kami sa court eh. Marami rin kasi mga Pilipino naglalaro. So yun, diretso agad ako doon, bihis agad ako. Kaya yun, hindi ko na napansin, past 8 na pala. Hanggang 8 o'clock lang ang aming mess hall. Kaya buti na lang meron akong reserve pa ng mga stocks dito sa bahay. Kaya ito, nagluto na lang ako ng pancit canton. Tirahin natin natin ito ngayong gabi. Ito yung hapunan natin ngayon. Imumukbang natin tong tatlong pancit canton. Brand nito, Indomie.
Indomie na pansit canton. Masarap to. Ito yung pambansang pagkain ng OFW, pambansang noodles sa mga OFW dito sa Middle East. Tara guys, kain tayo. Simulan na natin. Kasi pangit to pag malamig eh, kaya dapat hanggat mainit pa kainin agad. Masarap siya talaga. Masarap ang Indomie lalo na pag mainit pa lang, mainit pa siya. Hindi ko pinutol-putol yung noodles kaya mahaba. Tapos may tasty bread tayo dito. Ito. Brown bread. Brown yung kinuha ko. Sabi nila mas rich in fiber daw to. So medyo healthy siya kasi doon sa puti. Palaman natin. Wala na akong palaman sa bread ngayon eh. So kaya ito na lang. Pwede palaman. Sulit na yung dinner natin ngayon. Napakasimple lang yung dinner ko ngayon. Okay na to sa akin, hindi lang OFWs. May mga ganitong pagkain lang, simple lang. Hindi ko na kailangan kumain sa labas madalas. Okay na sa akin to pag hindi ako nakakain o pag kaya hindi ko type yung pagkain doon sa meson namin. So pwede na ito pang alternate ko. Noodles o ano. Ang tinapay. Naalala ko nung college time ko. Dahil nagtitipid ako, quick, tapos yung mga ganito niluluto ko sa boarding house ko, pwede na sa akin to, sulit na yung dinner ko, sa mga lunch. Four years ko pinagtagaan yun, college time ko. After all naman ang hirap ko, nakakain ng ganito, nakagraduate naman. Itong noodles na to, Indomie, made in, na-mention ko doon sa dati kong vlog, made by, ano siya, Indonesia. Sarap siya. Pero masarap din yung Lucky Me natin. Siyempre, ang lasang Pinoy din yun. Pero masarap din itong Indomie. Itong Indomie. Hindi ko lang alam kung may Indomie sa Pilipinas na mabibili mo sa mga groceryhan. Tingin ko meron pero limited lang siguro. Tingin ko pag meron nito sa Pilipinas, pag Indomie, tapos yun naman sa national TV, lalakas to doon kasi masarap eh. Yung taste niya parang na-adapt niya yung ano, yung taste niya, yung salt, yung alat niya, katamtaman lang. Tapos, basta masarap din, parang Lucky Me Pancit Canton din. Pero unique yung lasa niya. Pero tulad ng dati, pag kumakain tayo ng Pancit Canton, dapat may itlog, kaya yung sunny side up na itlog, mas masarap. Kaya bawal lang kasi ditong magluto sa camp namin, sa room namin. So binoil ko hard, nilaga ko na lang para mas mabilis. Ang sarap nito guys. Subukan nyo kung isa kang OFW dito sa Middle East, natikman mo na rin to. Indomie.
Gita mas masarap to sa ano, sa kanin, tapos mayroon siyang ano, mayroon siyang tuyo. O kaya daing na prito. Sarap nito. Tapos may konti siyang anghang na, may konti siyang anghang. Ito. Pangalawang bread na may pancit canton. Mahilig ako sa mga ano, sa mga noodles recipe. Mickey, Mami, pancit canton, pancit bihon, sotanghon. Dito sa Middle East, sa Kuwait, yung mga bansa na napuntahan ko, pag lumuluwas ako ng bayan, pag may mga restaurant na nagsiserve ng pancit menu, nagsasadya talaga ako, tinitikman ko kung masarap yung pancit nila. Hindi nawawala, kahit ano, pangkaraniwang ano lang, hindi nawawala yung order ko, yung menu, yung order ko na pancit pag kumakain ako sa mga restaurant. Lalo na sa mga Asian o Filipino restaurant. At ang problema sa akin, gusto ng bibig kong kumain, pero ayaw na ng tiyan ko. Ang sarap kumain, kaya lang minsan ayaw nang tanggapin ng tiyan mo kasi busog ka na. So dalawang hard-boiled egg lang yung naubos ko. So may isa pa ako natira, hindi ko na kayang ubusin. Shoutout nga pala doon sa mga nanonood sa akin na mga dati yung classmates sa college. School ko sa Rizal University Mandaluyong. Saka shoutout sa Kulonsoy TV. Kulonsoy TV ito. Subscribe nyo po siya. Kulonsoy TV. Ito. Pakisubscribe na lang po. Ano yan? Isa siyang teacher. So magaling yan. Punta mo kayo sa channel niya. Pwede nyo po siyang i-subscribe. Shoutout Brad. Kulonsoy TV. So nakadalawang tinapay lang tayo. Busog na agad ako. Bukas, dali ko na lang doon sa office. So merienda ng mga kasama ko sa trabaho. Tapos, ayun. Sulit na yung hapunan natin ngayon. Naubos na natin yung 3 pack na pancit canton. Kaya lang, hindi ko naubos yung boiled egg. Yung 3. 2 lang na kaya ko. Okay, ubusin na natin itong noodles. Kunti na lang. Ayan, wala na rin. Hindi ko naman chopstick. Thank you Lord. Guys, okay na. Nakakain na tayo ng hapunan. So, sulit na yung gabi natin. Nalagyan na ng laman yung tiyan natin kahit paano. Kasi nakakapagod ng basketball pa rin. Kailangan mong gawin yung basketball, mag-exercise every day dahil maghapon ako nakaupo sa opisina, 10 hours, sometimes more than 10 hours, 14 hours. So, kaya dapat hindi ko ma-miss yung isang araw na exercise. Pwedeng jogging, pwedeng jumping rope, 30 minutes. Jumping rope ba yun? No, jumping rope. Minsan nag-jumping rope ako pag Friday, doon sa basketball din. Tapos sa gym, actually bihira akong mag-gym.
dumadaan lang ako sa gym, nag-treadmill lang ako. Ayoko magbuhat, ayoko lumaking matawan. Gusto ko lang talaga payat, mababa yung timbang. So, pag may chance, available kulang ang player, yun, join ako sa basketball. Kasi yung magandang paraan para mabilis po ba yung timbang natin. Dahil lahat ng pati ng katawan gumagalaw. At the same time, takbo ko ng takbo. Maraming pawis na nawawala, maraming toxic sa katawan na nawawala. So, maganda yun. Huwag lang sobra, syempre. May pangit, lahat naman kasi ng sobra bawal. Tama lang. Ngayon guys, kung isa kang OFW, naka-tune in sa channel ko, nandito ka sa Kuwait, sa Middle East, don't forget, panoorin nyo po yung video. Kung may comment kayo, suggestion, pwede nyo pong i-comment sa baba. At huwag nyo makakalimutang mag-subscribe.